Magandang maga, tanghali na, gabi at hapon sa inyong lahat, mga kabligadang Pinoy Survivor dito man sa Pilipinas at kaisang parte ng mundo Happy Wednesday Wednesday ba ngayon? Happy Wednesday Thank you sa inyong lahat sa pagpakinig Maingay itong aso na naman, maingay Thank you sa pagpakinig at sa walang sawang pagsuporta sa Pinoy Survivor. Masyado ko malapit. Ilalayo ko ng konti. Yan. Yan, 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 yan. Yan. Yan na. Masyado malaki yung ano ko eh. Ah. Malaki itong mga aso. So, thank you. At hindi kayo nagsasawa. At yung iba nga sa inyo, nang kukulit na, nang kukonsensya na, na hinihintay nila ang aking vlog. Eh, sunod-sunod kasi, nagka-interview. Yung mga hindi pa nakakapanood na interview dun sa SMNI, puntaan nyo yung SMNI. Yung... kala... ano... MJ, no? Uh, may isang oras din yun, eh. Ayoko naman mag-post kasi magkokontrahan, eh. Gano'n naman ako pag may interview. Uh, kung kahit kanino, hindi ako nag... Uh, nagpo-post o nag-upload para hindi magkontra, contra Tsaka wala na rin akong masabi. <laughs> masabi ko na lahat eh. Baka masyado naman akong mawanted na. Pero BBM, <laughs> March, ano ngayon? March 6, no? March 6. So, malapit na. 24 days. 24 days, ha? 25 days. Ang nalang ang natitira sa ginoong BBM para sa iyong uh, drug test na hinihingi namin mga kababayan na magkaroon ka ng drug test not by way of saliva o uh, ng blood test pero sa buhok, sa buhok mo para matapos ang issue about drug use, di ba? Hinamong ka ni former President Duterte, ang sinagot mo, bangag si Duterte. Baka siya yung may tama, no? Baka siya yung ano, uh, nagdodroga, gawa ng pentanil. Eh, mali naman yon Dapat, sagot mo, o sige, drug test tayo. Ganun. Para walang tinatago, di ba? Kasi binoto ko ng taong bayan eh. Okay. So, March 31. Pag hindi ka nagpa-drug test, ginong BBM, pag hindi ka nagpa-drug test hanggang March 31, ibig sabihin, inaamin mo sa taong bayan na ikaw ay nagdodroga talaga. O, yun, malinaw, di ba? Kaya you have all the time na, oy teka, seryoso yun na, pa-drug test na ako. Yung ganun, pa-drug test ka na. Kung hindi, merong tayong presidente na addict. Ay, hindi pwede yun. Hindi ako papayag sa ganun. No. Pagkalakpas ng March 31, at ikaw hindi nagpa-drug test, sinaamin mo na ikaw ay adik, ay, uh, magagalit na kami noon. Sobra-sobra na. Huwag kang magulo. Nagagalaw. Nagaga, nagagalaw. Ang ano doon, eh, hindi pwede presidente adik. Ah, saka nakakita ng presidente na adik. Kahit sa South America, ah, uh, yung sa Colombia, hindi naman mga adik ang presidente doon. <laughs> mga, mga kriminal lang ang adik eh. So, yun na, pa-drug test. O, o ah, ko na yun. ah shout out kay Colonel Metran. Colonel Metran, oo, sasagutin ko. Nagkasama pala tayo, no? Nung nag-report ka ng 1983. Nagkalis lang tayo eh. Pag-report mo sa Mountain Battalion, as ah, a lieutenant, Metran, Uh, kami naman katatapos ng test mission namin. Hmm, nagte-test mission kami noon eh. Actually nung pinatay si Ninoy na sa test mission kami. Eh. Nagte-test mission na kami noon na sa Lagawi Ipugaw na kami noon eh. Ipugaw. Oo. Oh. Basta ayun, nasa norte kasi halo-halo man may Abra, may Cagayan Valley, tsaka may Ipugaw. So, doon kami inabot, doon ko namin nabalitan, pagbaba namin bundok, tama-tama, oy, nasa front page, patay na si Ninoy. <laughs> <Di> na, patay. <laughs> Sabi nga na, pinag-usapan namin ng mga opisyal, eh, wala, magkahagulo na yan. oy eh, inabot pa ng tatlong taon. Kita niyo yung pasensya ng tao, tatlong taon. Matagal ang ano ng tao, eh. So, magulo itong mga aso talaga, oh. Uy, mingay. Nadago ka nga. So, yung ano, ang afternoon test mission, one week lang, namatayang kami dun eh. First casualty, Lieutenant Alpabeto. Shout out, nasa langit na siya ngayon. Uh, November, November, effective November 1 yata, uh, nandun kami sa Davao del Norte. Report kaming lahat dun, mga labing anim labing anim labing walo na mga mista ko out of 61 in the army na nagvolunteer sa Ranger Regiment. Eh marami nang volunteer, volunteer kami lahat eh. Ah uh, tapos sa uh, ang may share ko sa inyong kwento eh, dapat ako na assign, inassign ako sa dapat sa ano sa 5th uh, Division sa anong IB yun? 30-something na IB. 30, ewan, eh, 33 yata. Uh, sa Samar, ang deployment. Pero, ang nangyari doon kasi, yung, I was not in the lecture hall. I was doing some official function as the, as the first captain. Uh, wala ako doon. Dumating yung mga representative ng ng 5th Division, nagtanong, sino ang gusto mag-volunteer? Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Uh, nagagalaw. Ito, oh, nagkakamot. Yun. Hmm. Ah, uh, wala ako. Ngayon tong si Lieutenant Azul, si Blue, eh, sinabi, Iking, si Iking, sir. Binolunteer. Eh, di syempre, tuwa yung mga opisyal. Oh, volunteer yung first captain sa 5th Division. tanggap ako agad, syempre. So, yun, de pinroses yung order ko, pero volunteer ako sa First Scout Ranger Regiment. Sabi ko, doon ang patayan eh, Ranger Regiment. Bagong, bagong activated na Ranger Regiment, tama yung sinasabi ni Colonel Metran, defunct na yung SWAG, ano, yung Special, Special Warfare Brigade. Yun. na kasi ginawa ng First Scout Ranger Regiment. Ah... Uh, Noong November of 1982, nabalitaan namin yun sa dyaryo, kaya sabi ko, dito ako pupunta. Bagong unit, bagong equipment, bago lahat yan. Nandyan ng todo suporta, commanding general, si Browner, J3, automatic yan, lahat ng operation, punta doon. Lahat ng kalaban, sasagupain nyo. Kasi, Ranger Regiment niya eh. So, tama-tama, magre-ranger yung klase namin. Eventually, upon graduation. So, fast forward, nandun na ako sa Dabaw. Eh, tama-tama, pinapili ko yung mga mista ko. Sa ngayon yun sa kwento, ano, sa vlog ko, kung sinusundan nyo. Tapos, eh, pinapili ko silang lahat. Kasi, ang sakin, akin, kahit ibigay nyo sa akin yung pinakagago na unit, yung pinakabopol na unit, eh, wala sa unit yon, Nasa tao yon, Nasa official. That's may, may ano, may, ano, ah, uh, belief paniniwala ako, I was that confident. So, ayun. di nung natira, eight company. Nung, kaya nung dumating si General Browner, Browner, yung uncle ngayon ng Chief of Staff, the class 57, who is the first captain here? O, di, tahimik lang kung ganun. Tatinginan niya mga mista ko, ay, huwag niyo kong endorse. Tapos, iking sir, iking sir. Tapos, yun yan, na tinanong, oh, where are you assigned? O, kita nyo, pagka first captain kasi maganda yung ano, di ba? Uh, maganda yung reception eh. Ah, uh, parang unfair nga eh. <laughs> Tapos, sabi, sabi ko, eight company sir. Eight company. Oh no, sa Samar, ano gagawin mo doon? Magbabantay ka lang ng laging ni Enrile, sabi ni General Brown. <laughs> sorry, sorry JPE. Ah. Sinabi, Sina, yun na sabi. Hindi <laughs> naman ako sisinungaling eh. So, magbabantay. Dito ka. You be assigned here in six company here in Davao. We will train you. Dito ang daming kalaban. Doon, walang kalaban. Kukunti lang kalaban doon. Dito, daan-daan ng kalaban sa Davao. We will train you. Ako tasabi ng mga mista ko. Bok, you will die. <laughs> you will die. Good luck sa'yo, Bok. <laughs> Priority sa combat boots mo tsaka sa mga uniform para pernalya mo. Trantado mga mistaya, no? <laughs> mga katuhaan talaga namin, no? Tapos, eh, eh, ano, eh, ang first casualty nga si Alpabeto, di akala namin alphabetical order. Ayan na, nung na-ambush na si Kapuyan, ah, kinabahan na ako, letter C na yun, eh. Tapos namatay si Dilarea, <laughs> letter D. On deck na ako, letter Letter E. Letter E. Tapos yun nangyari yung encounter doon sa Malipungol. Okay, and then uh review da ano da videos na. No? Si so, so tama si ano si si Metran. Ah, uh, ano eh. hindi uh, lang tayo nagkasalubong ng ganun ba. Siguro nung 89 ko nag nagkakita-kita tayo kasi involved din naman doon yung mountain battalion yun, eh. Oh, may kumpanya rin din si ano eh. Uh, tapos uh, si Patty Boy ba? Sabi mo ano mo si kasama mo si Patty Boy. Sayang nga si Patty Boy eh. Okay, uh, ano pa ba? Uh, hindi ko type yung ano eh. Yung naging outcome noon eh. Kaya nga sabi ko, hindi ako makikinabang niyan. Binigyan nga kami ng ano 'tong distinguish conduct star. Sabi sa akin ni Captain Pangilinan at that time no. Nagkita kami nung kernel na siya eh. 2000 2004. Nakita kami ni ano Captain Colonel Pangilinan na that ng, ano at the time. Task Force Davao. Ayun niya. kinukuwento. Oh, nakit nakuha mo na ba yung ano mo? Yung DCS mo? San sir. <laughs> bakit ako bigla nagkaroon noon sir? Oh, tapos na eh. Uh, bakit sir? Eh, yun nga, yun sa Makati. Ah, ganun ba, sir? Meron. Tapos sabi ko, sinusot mo, sir? <laughs> parang, parang nga kayo yun, sir, ah. Parang nakakaya isot, ah. Magka-medalya ka dahil sa nakulong yung mga kasama. Ah, kaya, kunin ko daw yung order. May kopya daw siya sa yo. I never bothered na kunin yun. Anyway, so, ah, si, ano, inabutan ko sa Ranger Regiment si na Special Forces, sila Major Hongko, uh, Major uh, Pailoga ba 'yon? Pailoga. Yeah, sila SF ba si ano? Si uh, nakalimutan ko na 'yung pangalan. So, Gadula, Gadula OSR. Hamasama kasi yung SR tsaka SF sa 1st Scout Ranger Regiment. Pinagsama-sama na. At yung mga kasama mo doon sa ano, sa sa ano, Uh, Special Warfare Brigade. Ano, yung ISOC, 1st, ano, 1st uh, Special Operations Company, yun yung naging 6th Company. Yun yung mga nakasama ko sa 6th Company dyan sa Dabao magagaling ng mga sundalo. Ibang klase mga sundalo eh. Yan yung mga original. Tapos yung sa first company, ganun din sa Davao. Kaya swerte ko eh. Yung mga, na mga tao ko, panay mga veterano, panay mga magagaling. Uh, automatic, isang ganun lang. Kaya nga yung, kaya ako matapang ng konti doon, at that time, kasi nga alam mo, yung mga sundalo mo. <laughs> Pag sinabi kong patay kung patay, walang iwanan. O, oh, dahil walang iwanan. Ayan. Ha. Those were the Bata-bata ano? pa tayo nun eh. Pero baka tayo mapalaban ng isa pang laban. Ah, uh, Colonel Metran at General Macanas, General Maki. Ah! Uh, kayo ang mauna. Kayo mga mirang ko eh. <laughs> Colonel at General. Kayo, mauna kayo ha. Eh. <laughs> Hindi, okay lang. Ako naman una para sa inyo. Okay lang. Oh. Itutal, eh, mas senior ako sa inyo. Ako naman una sa inyo. Saan <laughs> tayo kakain? Saan <laughs> tayo kakain? Mukhang malapit na ang ang pagtutuos. O, so, yan na. Malapit na. Yung March 31 muna. March 31. Tignan natin kung ano mangyayari. Pero kung hindi nag ano ang nag-isip itong mga tao sa Malacañang at yung mga nakapaligid sa kanya at pati yung kanyang mga adviser eh baka madali madali kayo eh uh, kompleto naman ako sa warning sa inyo kompleto ako ng senaryo sa inyo parang spoon feeding na nga eh ano-ano na nga sinasabi ko para umano kayo umayos kayo eh wala eh sige sige pa rin ganyan tirada ninyo mali naman talaga okay so nandun tayo ngayon tapos ah uh, okay na okay ano <laughs> kanal metran ah mag-subscribe kayo sa kanya mag-subscribe kayo sa kanya ano yan uh, neutral siya pero kitang-kita naman kunya rin neutral pero actually pikang-pika na rin <laughs> Pikano. sa mga sa mga kagaguhan na nangyayari uh, meron akong gustong i-discuss inyo which will be good for every Filipino, will be good for all retired officers and men para sa inyo rin 'yan and active military men PNP tsaka AFP and for malalayang people all political uh, officials all politicians lahat kayo, Filipinos from all walk of life, all walks of life, no? Bago yun, uh, merong nagpapa out si Ricardo Dula, Ricardo, tama ba yun? Ricardo Dula, na isang PWD, at nasa Iloilo City, taga Iloilo City, at yung kanyang asawa raw, na si Marilyn, at ang kanyang dalawang anak na si I Lian, Lian at Lance. Parehong L, no? Lian at Lance. Yan eh. Dula. Uh, ang asawa, si Marilyn, ang nanay ni Lian at Lance, na nasa Baguio City daw ngayon. Shout out sa inyong, sa inyo. Maraming salamat sa pagpanood ninyo. Maraming salamat sa suporta ninyo. At ganoon na rin sa lahat ng Pinoy Survivor. Maraming salamat sa pagsuporta. Like, share, and subscribe. <laughs> yung kay Colonel Metran. Yung sa akin, okay lang. Kahit hindi, okay lang. Yung paramihan nyo yung subscriber ni Kernel uh, Metran. Huh. At uh, kita nyo, mayamay may pagka dala nyan, masinggan. <laughs> na no, may pa, may hila-hila uh, pang, ano, 105. Special Forces kaya. Well, kidding aside, ano, um, marami pang mga men in uniform, retired, retired, huwag natin isama yung mga active, marami pang men in uniform na who also feel the same way that we do, like you do, no? They feel they feel what the Filipinos feel. Huwag niyong isipin, taong bayan, huwag niyong isipin na sila ay mga nabayaran, tahimik, walang paka-ilam. gaya yung mga nadidinig ko sa ibang vlog, no? Hindi, Paano nyo? Aasahan ninyo yung cavalry dumating, eh, kinakalaban ninyo yung cavalry. Hindi dadating ang cavalry in the right moment, in the nick of time. Di ba yung western? ta ayan yung Kabalri takbo yung Indian oh, ba diba? eh gusto si BBM dapat kaybay ka ning hindi yung ang dami-dami dami nyo sinasabi against sa mga tao eh mga katchokaran niyo rin panay mga kaano rin to mga Pilipino rin naman eh everybody everyone knows I would like to think and believe that everyone, everyone, every Filipino citizen, kahit anong anta sa buhay, mayaman, mahirap, may pinag-aralan, walang pinag-aralan, matanda, bata, babae, lalaki, bakla o tomboy. So, lahat ng tao. Uh, private sector, government sector, o kaya politiko o hindi. everyone, everyone in government knows na everyone, every Filipino citizen knows kung anong tamat mali. Simple lang yon. Hindi pwedeng yung nagbubulag-bulagan, may band-aid sa mata, hindi pwede yon. Kasi yung mga ganong klaseng Pilipino, hindi dapat tawaging Pilipino. Alam ninyo, pagka ang kapwa Pilipino ay nilapastangan ang kapwa Pilipino. Alam ninyo kung ano yung krimen, alam niyo yung ano yung mali. Kaya nga may mga batas, alam, naintindihan yung bawal magnakaw, naintindihan niyo yung bawal magdroga, naintindihan niyo na bawal siraan ang kapwa-tao kasi merong nagaantay sa iyo na kaso sa korte. ba diba? Yun yung, alam natin kung ano tamat mali. So, sa mga nangyayari sa bayan natin ngayon, alam niyo ngayon naman kayo nag-ingay, Sandali lang ha. Iingay, eh. Okay, may ingay. Ito, ito yung culprit. Ito yung culprit. So, alam ng mga bawat mamamayan ngayon kung ano talaga yung nangyayaring tama at mali sa bansa natin. In fairness to BBM and his administration, meron namang mga ginagawang tama. Okay? Meron namang ginagawang tama ang problema, yung ginagawang tama ay nasasapawan ng mga ginagawang mali, natatambakan, na natatabunan. Kaya useless yung ginawa mong tama kung yung net effect, yung net result ay panay mali ang nagagawa. May magsasabi, eh ba't lika ka tumakbo ng presidente? Eh, ba't ako tatakbo ng presidente? Loko-loko. <laughs> Sakit ng ulo ng Pilipinas, sakala nyo ba? Sakit ng ulo. Ang hirap niyan, maraming gustong tumakbo ng presidente at nagwawagi na maging presidente, yung pala hindi kaya. Yun yung problema. Mabuti nang umpisa pa lang, sabihin mo nang hindi mo kaya. Kasi mag kayo, and then, pagka naging presidente, ayan, naging kagaya ni BBM, na hindi kaya. At maraming naloko, maraming naniwala. Isa na ako run. So, ba't ko sinasabi na gano'n yung ano natin? Kasi maraming Pilipino nagtatanga-tangahan, nagbubulag-bulagan. Pero magkakaalaman yan. Dadating yung takdang araw. Sinasabi ko sa inyo, dadating yung takdang araw when people will really go out and then declare na ayoko na tama na. Ayoko na ng, ng ganitong klaseng gobyerno. Ayoko ng arroganteng politiko. Mga animal kayo. Kayong mga politiko, ang yayabang ninyo pagka naboto na kayo. Hindi na kayo malapitan. Ang ng ulo ninyo. Panaisnab kayo. Inaano nyo kami. Hindi nyo kami pinapansin. Pero nung nagliligaw kayo para boto kayo, abay, ang kakalaan yung babait ninyo di ba? Tapos ngayon, dadating ang 2025, ayan na naman kayo. No, pumapapin na naman kayo. Nagpapapansin kayo. At the expense of the Filipino people again. Oh, uh, ang masasabi ko lang sa taong bayan, kung aabot tayo sa 2025, papaabotin niyo yung ganyang mga style, abe, magtanda na kayo. Kasi kung hindi kayo magtatanda, good luck again. Another three years lost. Yon ah. Three years. Every three years. Loss. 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 So, ngayon, from 1986, na it should have been the start of a new era in Philippine politics, in uh, the Philippines history, 1986, 2024. Walang niya, 38 years. 38 years putragis niya ng mga sorry ah, pero yun yung nakakainis. So mabuti pa nag take over na lang noon ang RAM. Kasi merong supposed to be na mga mga ano junta people at that time. If not for 1986, it would have been sana Enrile or uh, Ramos or whoever or probably a council of elders pero connected yung yung i-discuss -di ko hindi pa nga, iba pa yon nag-intro pa lang ako eh <laughs> haba no haba na intro ko. so ang ano doon uh, if it was well thought of planned well planned hindi mangyari yung ganito sa atin eh nangyari tapos nung nag and then kudita-kudita, and then nung 89, bloody, nagkapatayan pa, merong, merong junta government na i-install at that time ng mga politiko. Then, so, yun yung mga gusto kong upakan eh. At that time, syempre, hindi pa naga-unfold yung magiging history ng Pilipinas na kawawa tayo sa mga mga abusadong politiko. Politiko ang sisira ng future ng Pilipinas. That is a fact now. Okay? Walang argument doon. Panay politiko na binoto ninyo ang patiko ang sumira sa magandang future ng bansa natin. 38 years. Isipin nyo what was Singapore 38 years ago. What was China 38 years ago? In 1995, nagpaalam pa sila. Bossing, Capitel, pwede ba kaming magtayo dyan ng parang shanty-shanty dyan sa mischief reef? Sabi nito, eh, sabi nga ni Ramos, pwede. Daungan ng mga fishermen. Eh, lint military base na ngayon eh. Hindi ka nga pwede lumapit, pati buong South China Sea nang kinil Eh. But in 1990, sino ba sila? Wala. Kasi ngayon, tayo tayo inaano nila ngayon. Ha? Oh, tinataboy tayo, kinang water cannon tayo, binabangga tayo. Oh. Kasi nga sila naka tayo sa pog, bulsa ang focus ng mga politiko natin, mga animal. Swerte nga tayo nagkaroon ng ng Duterte, kahit papano, nakahinga ang bansa natin ng anim na taon. Eh, akala natin, tutuloy ni BBM. Sayang. Sinayang mo, BBM eh. Sinayang mo. Alam mo, kami, pagka nadidinig namin dito sa bahay yung salita mo, yung mga interview-interview mo, ay, napapailing kami Panay kami, ayang ka na naman, panay salita ka, panay rhetorics bobolay mo na naman ang tao. Ganon kami. Pero nung, nung kumpanya, all praises kami. Wow, ang galing. Wow, wow, wow. Pero ngayon, wala eh. You know why? Because almost two years ka na eh. Anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Kaya nga, nakaka, nakakainis ka Kaya nga, tiktok, tiktok, manapit ka na, manapit ka na. Ang tingin ko, hindi ka talaga makakatapos ng term mo. Tingin ko lang ha. Baka mali ako. Pagdasal niyong mali ako. Baka hindi ka makatapos. Kasi abusado kayo eh. Okay. So, thank you kay Ricardo Dula and family. Uh, maraming salamat sa inyo. Marilyn, Lian, and Lance. So, yung WPS ngayon... Eh, incident na naman. Sabi ni Marv mag-comment daw ako. O, anong comment ko sa West Philippine Sea? Incident na naman. O, ang comment ko lang dyan. Ano? Diplomatic protest na naman. <laughs> Diplomatic protest na naman ang isasagot ng Pilipinas dyan. Sabi naman sa si inyo, eh, posisyon ko dyan, eh, sampulan eh. Sampulan. Ngayon, mahirap mahirap explain no from the military standpoint kasi na okay alam natin yung diplomatic standpoint diplomatic standpoint file ka lang protest lagi okay tapos noon from the military standpoint pag wala ka respeto sa akin i will make sure that you will respect me no eh, binabanatan mo ko. Pero yung iba na hindi military man, o siguro, ano, natatakot na baka magkagera. Okay? Pero hindi naman. Pagka, alam mo kasi yung nangyayari, alam mo yung, alam mo may nagikab na <laughs> nagigab ba Oh, uh, ibig sabihin, ano ko, nakakaantok ako. <laughs> Patugtugin ng tops. So, ang ang ano diyan na distract tuloy oh. oh paano yan ang ang ano diyan ang pinaka magandang nan -na, wala na talaga ako na distract ako ang pinaka magandang uh, gawin diyan sampulan hindi mo hindi mo dapat isipin na o matakot na gigirahin tayo no? Ano yan eh, pati ng ng nerve. Plain chicken, no? Plain chicken. Eh mas kabado ang China kaysa sa atin eh. Pero may may mga nagsasabi kasi yung narrative na ang gusto lang ng China ay trade. No? Minsan ako sinasabi ko ngayon eh para lang wag natin awayin yung China eh. kasi from the standpoint na na masyadong western yung thinking natin. Pero from the way na ginagawa ng China, sa totoo lang, sila may kasalanan for us acting the way we are acting. Okay? So, yung ginagawa nilang pang bubuli sa atin will result to dadating yung araw na tatayuan natin yan. Tatayuan natin. Hindi pwedeng hindi tayo tatayo sa isang bully. Because we will lose territory. We will lose respect as a people sa mata ng buong mundo. Dadating yung araw na yon. Sa ngayon, probably BBM uh, na sinasabi we will not lose an inch of territory. Tell that to, to the Marines. Eh, kito Scarborough nga eh. oo na nandoon na nawala na yung panahon pa ni, ni ano ni Pinoy carry over dong kay Duterte at ngayon oh eh, almost two years in your term and then nandiyan pa rin yung Scarborough hawak pa rin nila so matapos yung term mo baka hawak pa rin nila yon eh may suggesting na kuhanin natin eh, ewan ko ikaw ang commander in chief eh. Pero sa akin, kung ako nandoon, kukuhanin ko yon Kung ako yun, nandyan. Kukuhanin ko. Gusto nyo ng sindakan? Sige, magsindakan tayo. Okay, so... <laughs> kasi pagka nagpakita ka na nasisinda ka, lalo kang kakayanin. Lalo kang... Walang respeto sa'yo. Subukan mo yung ano, marami naman tayong mga magagaling na mga military men eh pagkasinindak sila ng mga kalaban kanyonin lang nila eh wala uwi yung kalaban eh iyak yung kalaban eh so hindi yun ang topic natin <laughs> hindi yun ang topic natin ano ba ba <clears throat> so isa pang isa pa is yung kay Pastor Kibuloy na kinontempt na siya. Eh, hindi siya umatend. Prerogative niya yun. Ayaw niyang umatend. Or, kung ako man na sa pwesto ni Pastor Kibuloy, kung ako ay pastor, no? Pastor Enrique, eh, baka hindi nyo na ako makita mag-vlogs. Umusok na ako. <laughs> Umusok na ako. Pastor Enrique. Kung ako ang nasa pwesto niya, ay dalawa lang, di ba? Ang pwede. Huwag kang umatin. Harapin ko yung kaso. Ayaw nyo naman magpa-baya Zoom. O, oh, ayaw nyo baya Zoom? Pwede naman baya Zoom, di ba? Kung ayaw ninyo, ade, hindi ako atin sa inyo. Or, a ko, ako. ko, pero babastusin ko kayo talaga sa harapan ng lahat ng tao ng Pilipinas babastusin ko kayo, Senado. Ano, walang nga kayo? Animal kayo? Kayo ang Senado! Ha? Kayo yung dapat nagpapatupad ng konstitusyon. Manggago! Tapos ano ginagawa nyo? Kayo ang pinagmumulan ng violation ng konstitusyon. Eh, naku, kayo ng ulo. Senado, ang nyayabang ninyo, lalo na si Senator Risa, sorry. Pero, ay nako, mali. And now, na lubog ko na nalubog sa Kumonoy, madadamay pa buong Senado sa iyo. Maling-mali yung... O, oh, kita nyo, Pastor Kibuloy is just one person. One person. Nagkataon, he is the leader of a religious group. oh, And they have millions. Ano, isa sa palaran ninyo yung Senado? isasapala rin ninyo si BBM, isasapala rin ninyo ang, ang buong institusyon, ang buong administration, dahil lang kay Pastor Kibuloy. Ah, sige, go ahead. Subukan nyo. Subukan ninyo ang taong bayan. Baka mag-multiply yang tauhan ang mga believer ni supporter ni Pastor Kibuloy. Subukan nyo. Baka ilan? Seven days? Huwag niyong bawiin. Yun na lang pag-asa ninyo. Senate. Senate, ah, yun na naamoy ko eh. <laughs> na nung aking malit na utak, no? malit na utak eh yung inyo lalaki na utak na ganyan, na naman laman. <laughs> Akin eh walnut size na utak, walnut pero gumagana. You only have seven days. Senate, you have only have seven days. Na bawiin nga ninyo according to your rules. Na pwedeng bawiin yung contempt na yan. Yung vote ng majority ng members ng committee ni Senator Antiveros. Uh, Senator Risa na Committee on Women and ek, -Ek no? Kung maghindi hindi nyo babawiin, ano na yan ha? spoon feeding, spoon piding. Kung hindi nyo babawiin Senate of the Republic of the Philippines, kung hindi nyo babawiin yung contempt ni Pastor Kibuloy, babawiin ng taong bayan yung power ninyo as the Senate of the Republic of the Philippines. Nasabi ko na yan ha. Ayaw nyo maghinay-hinay, gusto nyo ng labanan, gusto ninyo ng harap-harapan? Gusto niyo magkasubukan? Gawin ninyo. Huwag ninyong i-reverse yung contempt ni Pastor Kibuloy. Ipa-aresto nyo. Ipa-aresto ninyo. Eh, PNP. Hmm, hinay-hinay. Hinay-hinay. Huwag, -hinay. mag-isip kayo ha. Mag-isip kayong lahat kayo ang mga Senate, hindi PNP. Kayo Senate, kayo ang destabilizer. Nananahimik yung samahan nila eh. Kung ngayon lang sana nagdadasal sila eh. Anong ginagawa ngayon? Nasa kalsada na. Ha? Lumalaban sa init, sa gutom. O sige, sabihin nyo, bayad. Bayad yung mga tao. Ay, nako. Kayo nga binabayaran nyo PI eh. <laughs> Ay nako. Ay nako, mga Pilipino talaga. Okay. So Ang masasabi ko na lang diyan, yung they are spending their own money, they are helping each other. And that is a non-issue whether they are funded or not the issue is, no, eh, gago ba kayo? Kita nyo nga, naka-t-shirt lahat sila, may placard, ang gaganda pa ng ano, organize sila. Eh, association nila eh, yun yun eh, samahan nila eh. That's how they want to present themselves. Why? Do you want to deny that? Gusto nyo bang sabihin? Ah, Ay, hindi, mga bayad yan. Eh, gago. Lalo ninyong dinidiin yung sitwasyon ninyo, yung kinalalagyan ninyo. Huwag na huwag niyong kokontrahin at maiinit na ulo ng tao. Hindi pa kay marunong ng ano, ng crowd management, ha? Uh, animal mga destabilizer talaga eh. Buti pa nga si Robin eh. Nag ano eh. Uh, nag uh, make statement na hindi siya paburdo sa contempt. Ang kinakailangan niya kumbinsin, pito pa. Eh, nandiyan si Bato, nandiyan si Go, Senator Bongo, at uh, ewan ko yung iba. But the thing is, mukhang makukuha naman yung ano, yung sana makuha yung walong boto lahat out of 14. 7 plus 1, majority. So, pagka hindi nyo binawi kasi yon what is one senator? The statement, the contempt order of recommendation of Risa Ontiveros versus Apollo Kibuloy and 7 million that can expand expand to 10, 20, 30 million. Ilan ang pwedeng dumamay sa kanila na other religious groups nandiyan na iglesia na ayaw ng tsa-tsa, nandiyan ng mga Christians, Catholic, Catholic, na ayaw rin sa tsatsa, pero pumapayag ang Catholic sa pag pagkumpanya ano, pag sa loob ng altar. <laughs> Piklawan. <laughs> Siningin ko na kasi galit ako dun eh. Okay. Pero nandiyan yung ibang ano, nandiyan yung El Shaddai, nandiyan yung Jesus is Lord. Ang daming ano, di ba? Eh kung magkadamay-damay yan. Oh, at nag-form sila ng lentsyo ganyan. Nag-form sila ng military junta. No, binakapan sila ng armed forces. May mga gawa ba kayo pagka yan? Pinigil ng, pipigilin niya ng armed forces? Pipigilin ba yan? Kunyari, 20 million na yung nandiyan sa kalsada? Eh, yung EDSA nga, hindi napigil eh. Dalawang milyon. O, oh, yung, yung ke-erap nga eh, wala pang bilang ng dalawang milyon yun eh. Biglang nagpalit na lang eh, kasi ayaw ng tao talaga kay Erap na at that time nasira na siya. Eh lalo na ngayon, si Erap naguhuweting lang. Ito, si BBM nag droga kuno ay ayo drug test eh o kita nyo tapos laganap yung korupsyon may chacha may PCSO etc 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 biyahe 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 ang mataas ng bigas ang taas ng ano may smuggling at daming issue eh kay BBM compared nyo kay Erap isa lang issue kay Erap waiting okay Mapab ano ang gagawin ng military? Uupakan lahat yan. 20 milyon na tao. Uupakan lahat. Eh kahit nga 2 milyon na tao, no, papatayin lahat ng armed forces. Hindi ganun ang armed forces ninyo. Uupakan yan. Magpakita lang 2 milyon. Eh kayang-kaya na yan ng ano, ng, ng, ano, ng grupo ni ano, Pastor Kibuloy, kanyang congregation. 7 milyon nga eh. Kung magbiyahin yan lahat yan. Wow! Puno yung airlines. <laughs> Bisayas, Bintanaw. Wow! Puno yung mga bus oh, biglang punuan yung mga ano yung billeting facilities no yung mga yung mga ano hotel hotel ano oh ano tingin mo sa kanila cheap they will find ways kahit sa terminal matulog ang mga tao na merong puso disidentong suportahan ang kanilang commander. kaya naman, para kayo hindi natuto eh. Basta yung commander eh, in peril, sinusuportahan yung commander, lalo na pagka ang mo, yung commander matitino, di ba? Eh, mag strike nga yung, mag strike nga yung ano eh, yung mga tao eh, kung, ah, uh, gustong i-relieve yung mga, yung commander eh. Kaya nga yun ang question ko, yung mga ni-relieve, nire bakit hindi nag, uh, nag-react yung mga sundalo nila? Hmm. Ba't hindi nag-react? Dapat yun eh. Tignan. Bagay. O, oh, so, pipigilin nyo ba yung, yung, yung ganong karami? What does it take? Ilang alam ba umabot sa ganon? Wag muna! Wag muna! Anti-climax eh. Magka-climax anti eh. Magka kagad tayo. Eh, foreplay muna. Foreplay. Foreplay. Wala mo. Climax, climax ka Eh, mape-premature eh. <laughs> Mag, mape premature wala mahirap yun marareklamo pa tayo yan ang maganda yung talagang feel na feel di ba kompleto kompleto e di. pilit niya yung contempt sige magkakasubukan yun yung yun yung pananaw ko magkakasubukan anong warning ko Senado, bawiin ninyo yung contempt. Gaya ng ginawa ng Congress, binawi nila yung pakontempt kala, kala ano, kala Doktora Badoy at kay Ka-Eric Celis, no? Binawi. Kinulong, pero binawi. Ito, wala pang nakukulong. Pero may pitong araw kayo. Buti na lang may Robin, may Robin Padilla na kinontest yung contempt. Now, meron pang pitong araw para magbutuhan, para, para ma-reverse yun. And my suggestion is you better reverse it. If not, you will be closed down by the Filipino people. If not all of the Filipino people, well, all those Filipino people who will shoot themselves in the street, go there to your place and then shut it down. After that, Congress will be shut down also ano, haharangin kayo ng armed forces. Hindi, hindi mangyari yun. Eh, harangin kayo ng PNP, hindi mangyari yun. Because, pikampika na yung taong bayan. Okay, so, may time pa ba ako doon sa akin sa Huwag na, susunod na lang. <laughs> Haba, baba na, baba ng <laughs> Haba ng intro. Haba ng intro. Haba ng intro intro pa lang, may naghihikab na. <laughs> so, at least I have said a lot already. Uh, ano pa ba, mga issues natin sa ating paligid? Okay. So, West Philippine sea continue, will continue to be like that unless you change the the parameters and we have the ability to dictate what we want to happen. Hindi yun nangyayari dapat. Eh, mali eh. Ang nangyayari ngayon, China nagdi-dictate ng pacing, tapos tayo reactionary lagi. Kulang tayo ng foresight. So, doon ako. Punta ko na yung topic. Ah, para isang vlog na lang. Ang, ang aking ano is yung line of sight. Title natin, line of sight. Okay? So, when you look forward, you have a vision. Politicians will, during the campaign, will, will tell you, I have a vision, I have a dream. Ganon. May, uh, ganitong ganito ang pananaw ko, mangyayari sa Pilipinas. 20 pesos ang bigas. Imagine that, ano? <laughs> Maganda buhay ng lahat ng Pilipino. Papagawa ko ng mga bahay, isang milyon, isang taon. Mali hindi uh, ba? ba? So, yun yung yung kanyang pananaw. Wala namang masama doon eh, panaginip naman yun. Basta vision, panaginip. Pero yung aking gustong discussin nyo shortly is yung yung konsepto ng line of sight no, is true in all facets of our lives kahit, kahit, kahit ano paman ang antas ng natin sa buhay ay eh, totoo yon at may apply niyo so uh, Filipino people uh, may hindsight no may hindsight merong uh, insight may foresight at may oversight no so ano yung hindsight yun yung mga nanangyari nangyari na nakaraan so pagka tinitignan mo yung nakaraan mo in hindsight, pwede kang matuto. Dahil given na yon experience na ninyo or ng ibang tao na nauna sa inyo. But it has been recorded and you have the, the knowledge na may kaalaman kayo na in hindsight, makikita mo, ito yung nangyari. I-apply natin in hindsight. Sige, explain ko na muna lahat. Yung yung sumunod is the insight. Malalaman mo, maintindihan mo ang isang tao o ang isang bagay o mga bagay o ang isang institusyon o whatever, everything under the sun, maintindihan mo kung naintindihan mo yung hindsight mo. At magkakaroon ka ng abilidad na yung insight mo, makita mo, iisip yung utak mo, makakagawa ka ng desisyon na tama. Supposed to be. Para maiwasan mo ang maling desisyon. Yung foresight, eh para makita mo kung ano yung pwedeng mangyari sa kinabukasan. Dahil sa manggagawin mong action ngayon. Dahil sa insight mo. And then, oversight, eh, tinitigdan mo sa buong nangyayari na yan sa buhay mo, kung ano yung gusto mong mangyari, pero tinitignan mo kung nangyayari talaga. Oversight. Oversight, oversight function. Meron ganun ng Senate, may, meron ganun ng Senado. Ah, Senado. Tsaka Congress, no? May ganun. Oversight. So, yun yung ano. Ah. So, okay. I-apply natin. Okay. I-apply. Sabi ko sa inyo, sa lahat, ma-apply eh. Okay. Sa West Philippine Sea, yon sabi ni Marv Tech, mag ako eh. Kung 1995, 1995, hindsight ah, nagsimula silang magpagawa ng paalam pa nga sa atin. Nagpagawa ng bunker. Imbis na shanty ang nilagay nila, bunker, bakal na may mga port ng machine gun. Okay. Tatlo yun. May plug pa nila. So, 1995 yun. 1990, nagsabi, nagdeklara ang ang um, PLA, Communist Party ng, ng China, na i-develop ide nila yung armed forces nila such that there will come a time that when they fight a war, they will not only fight it, but win the war. Ngayon, lumalabas. Ngayon, fast forward, up to the present time, they have the largest navy in the world. And their army is about 2 million and a reserve of around 4 million or 2 million then, And a reservist, pwedeng equal to active duty, of about 400 million of the 1.6 billion. They're, they have stealth fighters, they have uh, uh, capable jets, fighter jets, etc., etc. And they're now upgrading their missile capability to 1,500. Kung titignan mo yung dati, nagpapaalam pa lang, tapos dun bandang 2010, nagpagawa sila ng bases. Ngayon, pito na. Tapos ngayon, ino-occupy nila Scarborough, tapos ngayon, tinataboy tayo. So, lahat yun, history yun. And mga incident na ni Laser, binangga tayo, winoter cannon tayo, yung ganun ba? Naglagay ng barrier. Okay. So, why will we think that China is till the friend China that we want to think of a long long time ago nagchange eh, ang utak ng Chinese eh was it because nung 1940s 50s 60s yung China at that time wala pa silang cleansing wala pa silang cultural revolution kailan ba nangyaring kay Mao Tse Tung 1947 etc., etc no tapos noon ah uh, nagbago eh, nagbago yung outlook at saka yung mga bago na mga ano ngayon, na mga generations ng Chinese ngayon, iba compared do sa dati. Yung dati tahimik, yung tipong bakal bote type, na uh, yung tipong trade-trade lang, business, business is good. Negosyo tayo, di ba? Ganon, kita tayo, pera, uh, dami pera, negosyo lang tayo, yun lang ang gusto ko. Pero ngayon, hindi ang eh. Angkinin yung teritory natin, yun ang gusto nila. So, yung at hindsight, mali yung ginawa natin, diplomatic protest tayo. Ano nangyari? Wala eh. Tapos, no, nag-ano nag, tayo, nag-hig nag, nag uh, um, hig tayo. Tapos, may ruling. Pero, hindi naman na respeto eh. Hindi naman sila umatend eh. So, pero, meron tayong ruling, kuno. Pero, wala naman yun eh. Hindi naman na respeto yung ruling natin. Hindi nga na ini eh. So, nagprotesta na naman tayo. Sa dami na nangyari, nakaka-500 plus na tayong protesta. Now, insight. <laughs> inciting to sedition. <laughs> hindi yung inciting na yun. hindi yung, yung insight is yung how do you discern yung mga pangyayari? How do you see it na applicable so that kung yung susunod eh, hindi tayo magkamali. Hindi tayo magkamali. So, foresight. Anong gagawin ng China? Ano mangyayari? So, you see, kung ang thinking natin is by way of biblical in in proportion, no, can, hindi pwede na ang isipin mo, kakampi yung China. No? Sorry, sorry sa mga Chinese, sa, sa mga maka Sorry, no? Kasi sa biblical account, yung China kalaban ni Jesus Kristo. <laughs> 200 million strong from the king of the east, okay? China. Lahat ng Bible scholars, China yun, 200 million. Sino ba may 200 million na army? Oy, pwede yung China. Kasi meron siyang 2 million ngayon, na army, meron siyang 2 million na reserves and meron siyang 400 million na pwedeng reservist. Okay. So, yung Armageddon na sinasabi, which is the final chapter ng tribulation, final year ng tribulation, na magkakabangga-bangga, baba si Kristo, kasami mga anghel niya, ayan na yung 200 million na army na galing from the east, natuyo yung yung Euphrates River, umano sila doon. In the nick of time, dumating si Kristo, biglang nagka-earthquake and then sinunog niya lahat yung, yung patay, lahat sila. China yon <laughs> China. Kung alay, kung alay tayo with China, baka kasama pa tayo doon, Pilipino. Eh, eh, isang Pilipino. Nandito lang tayo sa Pilipinas. <laughs> so, hindi pwedeng kalimutan mo yung yung nangyari hindi mo i-take into account yung pangyayari para lang tapos mapaparalyze tayo uh, okay sampulan mo hindi, gigirahin tayo eh kaya niya ang girahin ngayon ng US eh so paano ngayon yun? ayaw naman natin sa US paano yun? diba? so if you look at it You will be able to appreciate it armed forces you will be able to appreciate one we strengthen our defenses tama yon we strengthen our our capability no defense capability tama yon ginagawa natin Senate of the Republic dapat 'yun ang pinagaaksayan niyo ng panahon hindi si Kibuloy. no Iniisip niyo dapat kung paano kayo magpas pass ng bill na yung time frame ng modernization sa Iswak doon sa timing ng gera na mangyayari anytime in the future nang na prediction naman 2025 2027 and so on that the Chinese will be able to take on the US hinihintay lang yung election nila ngayon this year which will be a Trump victory kung hindi siya matatanggal it will be a Trump victory na tingnan natin eh Israel siya ang China lalabanan ng Israel tsaka yung Russia. Oh, kampi-kampi na 'yan. So, anong gagawin ni ni Trump? Malaman natin ko ano. And malay mo baka si Trump pa yung ano, Antichrist. Hindi natin alam eh. So, magpapakilala lahat 'yan in the near future. Pero tayo dapat ang mindset ng Pilipinas Tinitignan mo yung future natin, kung ikaw ang head ng country, tignan mo yung future, eh, pagkabangag ka, wala ka talagang magagawa tignan mo yung future ng country, tapos tignan mo yung possibility na pwedeng mangyari with your action now. Ano, magdi-diplomatic protest ka pa rin ba? O magigipag sa ka sa mga kasama mo and then what? Or babawi mo na ba yung O kaya sasampulan mo ba siya? Isipin mo kung ano yung magiging output, uh, outcome ng action mo. Kaya nga, tinitignan mo yung nakaraan, ano ba talaga ang iniisip ng China, bakit niya gustong bawiin yung Taiwan, bakit niya gustong bawiin yung Hong Kong, bakit siya nagpapalakas, because gusto niya siya naman ang bida. Bida dito sa Asia. So, yun yung dating. Ngayon, whether that is true or not, sa inyo yung analysis niyo. bahala kayo mag-analyze. Basta sa akin, ang sinasabi ko, I do not want to trust them and call them my friend. I cannot. And if you are the head of the country, if you are in the armed forces, and if you want to call them your friends, okay lang sa akin, if and only if, meron akong mga, mga, ano tawag doon, requirement. Akit ka ng ligaw sa bahay ko, o kaya liligawan mo ako, may requirement ako. Hindi pwede yung Ginagawa mong tinatakot mo yung mga fisherman ko, mga coast guard ko, at mga binabangga mo yung navy ko. Put! Isa, isa pa! Isa pa. Gawin yan. Eh, kaso hindi eh. diplomatic protest, predictable tayo. Doon ko gusto pumunta sa unpredictability na matakot sila kung anong gagawin natin para tayong asong ulul. Yung mas nakakatakot yon. Eh, predictable tayo eh. So, sila, ganun, ginagamitan tayo ng nung konsepto ng at hindsight ang Pilipinas, hindi naman lumaban yan. Peace loving yan. At hindsight, napabayaran yung mga politiko dyan. O kaya, kayang-kaya nilang lukohin tayo. Anyway, so, yun yung ano, ah, uh, kitang-kita mo na kung ang ano ay magkakaroon ng eventual war, eh kahit ayaw ng mga tao eh, ganun ang mangyayari, yun ang prediction eh, ng Biblia eh. So, ang mangyayari dyan, eh, sige, magdasal tayo, pero we, can, we should prepare our people. Yun lang yun. Ah, uh, imbis na nag, nag, ano tawag doon, nakasalalay tayo sa pag-asa na tutulungan tayo ng ating mga allies, mas maganda, yung mga Pilipino mismo ang maghanda. That's why yung sinasabi ko, yung reserves natin, ihanda natin. Tama yung ginawa ng PNP na, na pinapayagan na pwedeng bumili ng armas ang mga Pilipino. Walang problema, wala pang krimen. Hindi, hindi pa ano. It is the right of the Filipinos to defend themselves, if ever, from criminals or whatever. Nandun na naman sa bayang Kailan kayo mag-iisip na mag-issue ng armas? Pagka nandyan na ang kalaban, mas maganda, nandyan na yung barrel nandyan na yung safety, nung, safety na yung taong bayan. Ngayon, kung merong gagawa ng krimen, eh, hulihin. Ang suggestion ko lang sa PNP, when you have this new uh, people applying for licenses, or make it everyone na, lahat, basta magiging gun owner ka, kung saan ka lugar, kung saan ka nakatira, merong i-endorse ka yung pangalan mo that you will you will contact or you will be welcomed by a gun club. Yung ganun ba, gun enthusiast na in the area na yung mga military na retired, nandun kayo, sama-sama kayong ganun, and then para mahingahan sila ng responsible gun ownership. Ah how to use the how to use uh, the ano the pistol or rifle mas ganda yun lang ang ano sa PNP dagdag nyo pwede kayo mag-ari ng barrel pero habang magkakaroon ka na ng permit no ng LTOP ah uh, yun ang kailangan, bago ka magkaroon ng permit, isa pang requirement is naka, nakamember ka na dun sa gun club na nakapag ano ka na and then pwede kang follow upin nung mga member so may peer pressure yung pala isa, isang isang buong sindikato yun <laughs> so tingin ko mas maganda yon para maiwasan yung mga kleng kleng bang na mga utak ano na may dinat pinagdadaanan na tapos nakalusot sa mga sa mga testing kasi pagka nakita ng ng mga miyembro ng gun club na tingnan mo si Enrique parang may ano yun na may sabit tingnan mo eh tingnan niya natin and then kwento-kwento and then the organization can recommend for the rec revocation of the ownership ng barrel para ibabalik na lang to sa PNP yung barrel so iwas gulo bago may mangyari na no kunyari nakalusot dun sa ano, dun sa, dun sa ano yon sa neuro, o oh, somehow nagkaroon ng corruption, may nabayaran, nagkaroon siya ng lisensya, maganda, may isa pa na, bago siya magka-lisensya, ano muna siya dun sa gun club. At the same time, i-fit nyo na sa armed forces yung, yung reservist nila organization. Okay? So, insight kung nasaan yung ownership, kung nasaan siya. Nandun yung gun club in that area. And from there, pwede nang i-down, ano tawag doon, i- <clears throat> ituro yung mga pwedeng ituro ng AFP to prepare them. Given yung foresight na magkaroon ng gera, at least nahanda natin physically yung mga tao with the equipment, the same time with the training in so short a time. One year is good enough. And they're ready. O ngayon, tsaka kayo pumunta dito. Answer the question. Pag kayang ba e eh, inupakan natin, nagkaroon tayo ng sample, anong mangyayari? Then you can now decide properly. Okay, hindi ko problema yun. Problema ninyo yun. Um, so, sa, sa politika, at hindsight, nagkaroon tayo ng EDSA 1, EDSA 2. So ngayon, yung insight natin, eh parang <laughs> inciting to sedition. Yung iba, inciting to sedition. Now na, now na, no? Which is wrong. It has to be peaceful. Pero look, if the insight is, hindi ka nag-appreciate yung nangyari sa si EDSA 1 at sa si EDSA 2, you will commit the same mistake. Because, magpapalit lang kayo ng tao, pero nandun pa rin yung ugat ng problema. Corruption, abuso, maling attitude, uh, yun nga, corruption, uh, palpak na sistema, Resolution 10, ba? Diba? So, isip-isip, it's not just changing of the guard. It is changing changing the systemic problem of our country. So, kung na-appreciate may nangyari nung past na 38 years, nasa na ba yung Pilipinas? Naiwan na tayo sa Asia. Dati, tayo nag export ng bigas. Ano ba tayo? Number one exporter ng bigas. O number two. E ngayon, number one importer ng bigas. Talo pa natin ang China. Linchak, 1.4 billion na tao, 100 milyon ng tao, tinalo pa natin China sa importation ng bigas. Tapos 139 ng NFA na katao, eh, pinaila ng ano, suspension dahil sa binebenta nila eh, NFA rice. Anak ng Tokwa. You see, kaya kahit magpalitan lang tayo ng mga tao at kayong Pilipino ay hindi na appreciate yung yung konsepto yung yung yung, yung, yung line of sight eh, hindi mo na appreciate yung, yung at hindsight ano ba nangyari do sa mga politika natin ano nangyari isawa na dos? people power, yeah, people power, katas balik na ulit tayo sa barracks, balik na tayo ulit sa ating mga, mga comfort zone, and then, ayan na naman yung mga politiko, the same, the same system, inabuso, ngayon, ginalbanize pa, kumbaga dati, nakapundasyon lang, ngayon, patong-patong na hollow block na, naka, naka ano na siya, maganda na ang pagkakamada, kasi corrupted na lahat eh, corrupted na, unless uh, you change the attitude, you change, you change, uh, una, you have to appreciate eh, yung mali. Kung hindi nyo na-appreciate yung mali, useless yung pagkalsada. Useless. Kaya nga, mas ako nga eh, yung scenario 6, kunwari, the, the AAP will be, will be at the forefront. AAP, PNP will be at the forefront and then Uh, all these religious groups. Kayo ang mag-form, mag-cultural, ano muna tayo, cleansing. Yung cleansing in a way na yung Kristiyano, the Christian way, na tanggalin natin talaga corruption. Pero ewan ko kung papayag ang, ang, religious sector ng ano ng death penalty. Kasi walang takot na yung tao magnakaw eh. Pero kung may death penalty, patay lahat ng ano ng, ng nagnakaw lahat yan walang may hold departure order kung gano'n ang mangyayari sa scenario 6 pero how can you how can you uh, be in such a situation ano ang hirap ng ganun sakit sa ulo yun mga mga kabrigada masakit sa ulo yun kaya nga, uh, pero pagka nagpalit lang tayo, kunyari, nag-people power, nagsunod-sunod, na piko ng tao kasi nag-insisting ang Senate sa contempt ni, ni Pastor Kibuloy at nagkampi-kampi na ang simbahan. Iba-iba, damay-damay na. Tapos nun, dumami. Anong gagawin ng armed forces? Ah, harangin lahat yan? Hindi. Hindi kayang harangin ng armed forces yan. Anong gagawin nila? Mamamatay tao ba yung armed forces ng mga tao na na siyang nagpapasweldo sa kanila hindi it will be a declaration of sovereign will marcos government will be out marcos government will be out what i'm trying to say to you now is that given that possibility na there will be sovereign will because of people declaring themselves na ayaw na namin to ayaw na namin kami ang masusunod mga gago kayo hindi kayo nakikinig Resolution 10, napakasimple, ayaw niyong pag-usapan. Ang dami ninyong inimbestigan. Ikaw, contempt ninyo si Pastor Kibuloy, eh. gago pala kayo eh. Yung ganun ba, dalin nyo nalang sa korte. Sayang yung pera ng taong bayan at kung ano-ano ginagawa ninyo. Ipasa nyo yung death penalty. Ang dami pwedeng batas na ang gawin na mga animal kayo. Panay kasi kayo, abusado na. Panay matataas na kayo. Hindi nyo pinapansin ang taong bayan na naglukluk sa inyo. So, taong bayan, nag-sovereign will. Yung constitution pwedeng palitan ng taong bayan. One time, big time. Boom! Anong tsa-tsa pinagsasabi ninyo? Wala kayong magagawa kung mismo ang taong bayan na magsabi, scrap the constitution. Ano? Constitutional crisis tayo. Eh, yun ang gusto ng tao eh. Ano mang gagawin ninyo? Susunod lang lahat. Magkaroon ng bagong Constitution ng tao o kaya i-adapt pa rin yung dating konstitusyon. Iwala yung tsa-tsa ninyo. O, te, ayan na. Tapos noon, sining government nagkaroon ng ng change ng government, nag ng inform or whatever type. O kaya yung tao in government, sinara ko nyari Senado, sinara yung Congress, etc. etc. Hold departure order tapos ang tagal na dekada dekada ilang taon na pinag-uusapan niyan death penalty na yan. At least for one term nila nila Bato, nila Bato at saka ni Bongo. One term, six years, at least, na gusto ibalik yung death penalty. Isang people power, isang people's initiative na totoo, isang deklarasyon lang ng tao, boom! Balik, ilagay namin yung death penalty, yan ang gusto namin. People's Congress, ah, yari kayo. Meron talaga, magkaroon talaga ng death penalty. Anong gagawin ng, eto eh, yung tao eh, eto yung konstitusyon. Dalagyan ng tao ng konstitusyon, eh sila nag ng konstitusyon. Ang dali-daling dagdagan yan. O, lagyan yung death penalty. Lahat ng kurap, patay. Lahat ng nagdodroga, patay. O, ganun. O, walang magagawa kung yun ang gusto ng tao. Tapos nun eh, 18 armed forces, susunod. Yes, boss. Implement. Yes, boss. Then we'll have elections by 2025 or 2028, presidential, 2028, malinis na. Nako. Kaya, Senate, kayong pag-asa. Ituloy niyo yung contempt, ipa-aresto ninyo kayong pag-asa ng taong bayan. <laughs> yun yung irony, no? Eh, kulit eh. Pag-usapan ninyo yung mga dapat mahalagang pag-usapan. So, yun. Uh, those who do not appreciate yung yung mga nangyari na sa nakaraan, you will end up committing the same mistakes of the past. As we are now in West Philippine Sea, as we have committed the same mistakes yung EDSA 1 and EDSA 2, and we're going to repeat it again, wala, paikot-ikot. Now, kaya nga nakilala para kang makarating sa paruroonan, tignan mo ang iyong nakaraan para maisip mo kung ano yung maling nangyari noon, hindi na dapat mangyari ngayon, ma-appreciate mo, at tapos noon, makakagawa ka ng tamang desisyon. And then, lastly, yung oversight, yun ang ginagawa ng taong bayan ngayon. Oversight, may nakitang mali. Akala nyo ba, taong bayan, natapos na? Hindi. Mabuti na lang, ang taong bayan, marunong na na-appreciate niya ngayon na siya ang may power. Kayo, taong bayan, ang merong power. Gaya ng unang-una ko sinabi, nung ako'y ininterview ng SMNI, People of the Philippines, we the sovereign Filipino people, eto lang yung constitution, eto yung government, nandito yung armed forces. Boss ng presidente, ang taong bayan. So, oversight, pagka yung presidente mo o yung CEO mo o yung chief operating officer mo ng isang kumpanya at tayo, taong bayan ang board of directors, tayo eh kahit 1% share eh stakeholder tayo ng kumpanya. Tayo may ari because interest natin ko ano ang mangyayari sa bansang Pilipinas. Yung mga politiko natin, kunwaring interest nila ang mangyayari sa bansang Pilipinas. Pero hindi, ang interest nila, bulsa nila. Kasi hanggang ngayon, patunay yung Resolution 10 na yan, bulsa nila ang interest nila. Pamilya nila, interest nila. Kasi patunay na matapos sila, anak, asawa, ganon. Balik-palik, palit-palitan lang. Okay. You still have to see good governance. And only a few exhibit good governance. Kaya nga paulit-ulit yung sinisigaw yung pangalan nila eh. Paulit-ulit silang lumalabas sa survey eh, na number one eh, because they are performing. Oversight is to see if there is good performance. If there is good performance, walang problema. Hindi kinukul out yung tao na nagkakalat. In fact, nilalagay pa sa pedestal yung tao na yun. Kaya pala ganon ang mga Duterte. Okay? Pero yung palpak, kino-call out. Hoy! Mali ka. Ayaw namin ng ganyan. Pero pagka matitigas ang ulo, ano mangyari? Mismo yung tao na may oversight function, bababa siya. And siya magpapadlak. Siya ang gagawa ng hindi magawa ng iba. Kasi siya yung may concern. Siya yung may-ari ng kumpanya. So, <clears throat> wag nyo nang paabutin na yung taong bayan ang mag-execute ng kanyang oversight function. Kowa, kaya kayo nandyan. Kayo ang sa inyo nakadelegate yung oversight function sa pera. At yung mga organizations, kanya-kanyang agency, meron kayong oversight sa mga nangyayari sa kanya-kanyang ahensya ninyo. May mga sistema. Pero pagka nagpe-fail na yung sistema, kasi nagpe-fail na yung mga tao, karapatan ng taong bayan ang pumasok sa eksena. Yun ang iniiwasan nating mangyari. Eh, problema mangyayari. Matter of time. So, TikTok, TikTok, ganun ang ano, TikTok, sinabihan ko kayo, Government of the Republic, you appreciate what happened in the past. People power one and two. Pero this time, may corrective yung oversight function ng tao kasi natutunan na ang tao. This time, may kukulong. Merong huhulihin. Merong kukuhanin yung kanyang kayamanan. Merong, merong ano eh, may mananago talaga. Total accountability. yon ang wala nung one and two. 'Di ba? 'Yun yung wala nung one and 2. Eh natuto na eh. Kaya ngayon, good luck sa inyo. Paabutin niyo na sobrang galit ang taong bayan. Wala mangyayari sa inyo. Simple lang ang sagot. You address the concerns. Address the concern. Pati military nag-aantay ng sagot ng mga politiko. Ang masama, totally masira sa mata ng ating AFP at PNP at mga kababayan ang term na politiko. Pagka sinabing politiko, ibig sabihin masamang tao. Ay, nako mahirap. Excuse me, mahirap yung ganon. Okay, so hanggang doon na lang ako. Hanggang doon na lang ako. Ah, maraming salamat sa pagpakinig ninyo. <laughs> Tulog na 'yung mga kasama ko dito. <laughs> Pati aso na katulog. <laughs> Tulog na tulog tulog <laughs> okay so uh, thank you maraming salamat sa inyo like share subscribe at uh, supportan ninyo yung ibang vlogger at mga Masasabi ko lang sa mga vlogger no uh, try to learn from each other and try to unite hindi lang yung personalities ang ang ano ang usapan dito bansang pilipinas And yung responsibility ng bawat vlogger is para sa Pilipinas foremost. Hindi sa kanya-kanyang views, kanya-kanyang uh, ano, uh, monetary gain. Uh, as much as possible. There's a storm coming. Eh. That's why you all have to prepare. And you all have to be united. Uh, God bless everyone. Hanggang doon na lang ako. Happy Wednesday. God bless everyone. Bye-bye! Sa inyo.